Busog ka, mami. Wow! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happiness is when what you think, what you say, and what you do are in harmony. A pleasant afternoon mga ka-JFS! I am Ate Angel, your beautiful love and surprise ambassadress. At ngayong araw, sisimulan na naman natin ang pagbibigay ng saya at sorpresa. At ngayong araw, we are bound to Concepcion, Naga City upang sorpresahin ng isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. Siyempre, dito sa likuran ko ang napakaganda at napakasasarap na pagkain. Meron tayo ditong stuffed toy. Meron tayong bubble balloon na may happy birthday mama and I love you. Meron tayo doon sa ilalim ng stuffed toy na Ralos cassava cake. Meron din tayo ditong napakasarap na palabok. At syempre ang ating mixed kakanins from Ning's Classic Merienda. At syempre meron din tayo ditong Novelino red wine. At syempre meron din tayo ulit ditong stuffed toy na isa pa. At syempre meron tayong chocolate bouquet na merong 3,000 pesos para din syempre sa regalo para sa pamangkin na nagpasorpresa ngayong araw. At syempre ang ating letter na nandyan sa likod. At syempre ang ating napakaganda at napaka-cute na dalawang customized cake. At syempre ang napakabongga nating fresh flower bouquet with 5,000 pesos. At syempre ang tarpaulin natin na may happy 71st mama. Meron din tayong bubble balloon at 2 dozens of balloons na ibibigay natin sa ating pamangkin din mamaya. At syempre meron din tayong harana with our surprise saranista na si Kuya Gab. So ano bang hinihintay natin? Tara na't kilalanin na natin kung sino sila. For our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Battles and Services. Without just create what Captivate, bago ko tapusin ang video ito, maraming salamat mga ka-JFS and happy first year anniversary sa inyong ambassadress. Again, I am Ate Angel. Tara na't gayihin na natin si Mommy at ang ating lovely pamangkin all the way to Concepcion, Naga City. So, andito na tayo sa Concepcion. Samahan niyo ko sorpresahin ng ating celebrants for today. Let's go! Prank po natin. Ito puti nila. Ay, okay lang. Hindi siya masyado nakakapagsalita. Bakit? May expectation sa bibig. Ma! Ma! Ay, hello po! Ay. Hello po, good afternoon! Kayo po ba, Mami, si Lilet Dizon Roldan? Ay, hello, Mami. Bali po, may pinapadeliver lang po yung barangay po para po sa inyo. Bali po, kami lang po yung inatasan na magbigay ng mga regalo. So, ipapareceive lang po namin yung grocery package po from barangay. Okay lang po ba? Sige po, halika po, Mami.
May ano ka po? Sama siya po, opo. Sige po, ano po? Hindi kayo okay. Sorry to hear that po. Pero okay lang yan, mami. Kahit hindi ka nakakapagsalita, magiging happy ka naman sa gift naming grocery para sa'yo. From barangay. Bonggang-bongga. Yan lang, yan ka. So, mami, alam po dito ka, mami. Ay, sige, palit tayo, mami, kasi para may mga sasakyan kasi dito sa gilid. Ayan, mami, okay lang ba kahit medyo mainit? Okay lang po. So, mami, parang nakita ko po dun sa loob, marami kayong handaan. Ano po bang ganap ngayon? Birthday po. Birthday niyo po. Wow, napakaswerte naman pala. Saktong-sakto yung ano ni mami. Nasaan yung phone ko? Saktong-sakto pala yung ano ni mami, yung regalo natin kay mami kasi may mga groceries. So, mami, halika po dito. So, bago yan, mami, gusto ko po, ikaw po mismo yung makakita ng grocery package na pinabibigyan ng barangay para po sa inyo. So, pwede nyo na po tang buksan. Ito po, mami. Okay po, mami. Dito po, mami. Ayan. Hindi nyo po kaya. Sige, mami, tutulungan ko po kayo. Halika dito, mami. Okay. Ito po, mami. Baka maipit ko kayo eh. So, mami, bukas po. O, isog ka, mami. Wow! Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan! Hello, Mami! Yes! Ito pong mga regalo na to ay para po sa inyo. So, meron kayo dyan mga palabok, kakanin, bubble balloon, at syempre, Mami, since ikaw po ang reyna ngayong araw, ano dito, Mami? Meron po kayong sash na may happy birthday. Ayan po, isuot niyo po yan. Ayan, Mami. So, okay na po kahit hindi kayo masyado nakakapagsalita. Ano po? At syempre, Mami, tanggapin niyo rin po tong fresh flower bouquet namin na merong 5,000 pesos para po sa inyo. Ayan, Mami. Masaya ka ba, Mami? Ayan, naiiyak si Mami. Okay lang po yan, Mami. So, Mami, sa tingin mo, kanino po kaya galing ang napakaswerte at bonggang regalo na yan? Hindi nyo po alam? Ayan, Mami, ang napakarami, di ba po? At syempre po, sige po, Mami, okay lang po, tingnan nyo po. Ayan, syempre, Mami, kasabay po niyan, meron din po mga regalo yung pamangkin na si Shane. So, si Shane ay yun, si ate. So, ate, halika dito, halika dito. Samahan pa si Mami. So, ate, etong chocolate bouquet na to ay para din po sa'yo na merong 3,000 pesos dahil balita namin ay kaarawan nyo rin daw po. Kailan po yung naging birthday nyo, ma'am? July. So, okay lang yan, ma'am. Belated na belated yung celebration. So, mami, isok po kayo dito, mami. Meron po akong gustong basahin na mensahe po para po sa inyo na pinabibigay po ng nagpa-sorpresa ngayong araw. So, dito ka, Ma'am Shane. Ayan, so may babasahin din akong letter para sa iyo maya-maya. Ito po yung letter para sa iyo, mami. Para sa padangat ko na mama, happy birthday. Bago ang gabos, nagpapasalamat akong maray sa dakol na sakripisyo mo, sa pagpadakulak mo sa samuyang mga aki mo. Nahiling ko ang mga ginibo mong sakripisyo, kadtong panahon na kaiba-ibahan na ako, kang mga aki pa ako. Mga paglakaw, tangduwa, sa kapag karismatic takadto sa simbahan. Dai kita pinabayaan kang Diyos, kaya dai ka magpara-stress, itao mo ang gabos na yan sa Diyos, permita siyang kaibahan, maski mayo ako sa birthday mo. Sana, napaugmata ka sa surprise mong ini, at maski narayo ako sa imo, permi kang nasa isip at puso ko. I love you, and I miss you. Ayan, mami. So, ayan, mami, meron pa akong gustong ipapanood na video message para po sa inyo. Siguro po itong mga babating ito ay apo nyo.
So, ito po yung video message para po sa inyo. Otanjobi, omedetou! Happy birthday, Mama Lola! Masaya ako dahil ikaw po ang naging Mama Lola ko. Kahit malayo po ako sa'yo, lagi ka nasa isip ko. Gusto kong makita mo pa po ang magiging apo mo sa tuhod. Kaya ingatan mo po palagi ang sarili mo. Mahal na mahal ko po kayo. Happy birthday, Mama Lola! Miss na miss ko na po kayo dyan. Next time, mag-picture taking po tayo lahat ulit at mag-travel soon. I love you po, Mama Lola. Ingat mo lagi. Belated happy birthday, Ika! Sabihin mo sa akin pag may new boyfriend ka na, ha? Para sa'yo pala. Bye-bye! Ayan. Janet. Ayan, Mommy. So, ano po yung video message para sa inyo? So, sino po yung dalawang yun? Apo mo po, nasa Japan po sila, tama? Nasa Japan. So, Mommy, ano pong gusto niyo sabihin? Kahit konting mensahe lang po sa nagpabigay ng regalo na to para sa inyo. Okay. Kukunin niya yung video. Kukunin daw yung video. Sige, Mommy, mamaya ibibigay ko sa inyo yung video na yan. So, ito na lang si Ma'am Shane. Ma'am Shane, ano pong gusto niyo sabihin in behalf of Mami Nieves? Ano pong gusto niyo sabihin sa nagbigay ng sorpresa na to para sa inyo? Thank you, Tita. Lagi naman din. Sabi kay Mami ni Lola. Ayan. Ano pa po? Lagi mahilig sa surprise si Tita. Mahilig talaga sa surprise si Tita. Na-surprise po ba kayo? Surprise ka? Ito, ano mo? Sobrang saya. Siguro, eto Ma'am Shane, meron ka din pong letter dyan mamaya. Basahin din ba natin yung letter? Ayan. Ito po yung letter din to Ma'am Shane. Para sa TikTok girl na pamangkin ko, belated happy birthday sa'yo, Kai. Maraming salamat sa pag-aalaga at pagmamahal na binibigay mo sa mama lola mo. Kahit lagi mong inaasar, lagi mong babantayan ang mama lola mo na huwag masyadong mag-cellphone para iwas sa radiation. Sana ma-enjoy mo ang surprise gift at birthday celebration na nilaan ko para sa inyong dalawa ni Mama Lola. Keep healthy and safe kayo dyan. We love you and miss you from Tita Ukasan Lilit. Ayan. So, Ate Shane, so super belated yung birthday mo na iiyak si Ma'am Shane. Super belated pero may regalo pa rin natanggap. At syempre si Mami, ano pa rin pong gusto niyo sabihin para sa mga regalo na yan para sa inyo? Thank you sa chocolate. Ang dami, ah. Anong plano mo nito, Tita? So, Mami Nieves, hindi pa po dyan nagtatapos ang regalo para sa inyo dahil syempre mag-blow pa kayong dalawa ni Ma'am Shane ng inyong customized cake at haharanahin din po kayo ng aming surprise aranista na si Kuya Gab. So, mga ka-JFS, samahan niyo pa rin kami mamaya sa loob ng bahay ng ating celebrants upang haranahin ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Hello guys! So, andito na tayo sa loob ng bahay ng ating maswerteng celebrant for today na si Mami Nieves. Hindi pa dyan nagtatapos sa sorpresa natin para sa kanya. Tara na't samahan niyo pa rin kami upang andugan siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet, like rain upon my tongue. The tease that life has said, it were a foolish game. The way an evening breeze would tease a candle flame. The thousand dreams I dream, the splendid things I plan, I always build to last on weekend shifting sands. I live by night and sun, the naked light of day, and now I only see how the years have died away. Yesterday, when I was young, there were so many songs that waited to be
what pleasures that lay in store for me. In so much pain, my dazzled eyes refuse to see. I ran so fast the time, and youth at last run out. I never stopped to think what life was all about. And every conversation that I can recall concerns itself with me and nothing else at all. Yesterday, when I was young, there were so many songs that waited to be sung. So many wild pleasures that lay in store for me. In so much pain, my dazzled eyes refuse to see. Palakpakan naman natin ang sa buhay kong ito. Tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Ikaw ay magmasdan, ligaya'y ilabay, walang hanggan. Sana'y hindi lumasin kung nangangarap man din. Hanggang buhay na mabuhay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan ay dinluluha. Huwag ka nang manindin, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang tanging mahal, pagmamahal mo may nagmamahal, aalay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap mo ay makamtan ko na. Pangarap ko ay makamtan ko na. Hello guys! So ayan, sinurpresa natin ang ating napakaswerteng mami ng isang napakagandang kanta mula sa ating surprise aranista na si Kuya Gab. So mami, okay ka lang po? Okay lang, happy si mami. Happy yan si mami. At syempre mami, hindi pa dyan nagtatapos dahil ipapablow namin, siguro ito'y nakaka-relate dito sa background natin. Nakikita nyo naman ang napaka-cute na customized cake. At syempre kasama natin ang ating super belated celebration together with our Ate Shay na merong emoji cake naman, customized cake naman dyan sa gilid. So sabay natin silang papablow ng kanilang mga candles. Pero bago yan, kakantahan muna natin sila ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! So, Mommy, Nieves, Ate and Ate Shane, make a wish and blow your candles.
Sige, Mami. Yay! Ayan! So, nablow na ni Ate Shane yung kanyang candle. Nauna na si Ate Shane. So, Mami, kahit po, siguro hindi nakakapagsalita si Mami, pero okay lang ba kahit konting mensahe lang po para sa nagbigay ng sorpresa na to? Mami, ano naman pong gusto niyo sabihin sa nagbigay ng sorpresa na to? Kahit po hindi mahaba, kahit konting mensahe. Ayan, baba muna natin itong customized cake ni Mami. Ayan, so Mami, ano pong message ni Mami? Sige po, okay. Sige po. Okay lang po. Okay lang, Mami. Okay lang po yan. So, Ate Shane, since si Mami, alam na natin yung condition ni Mami, ano po ulit gusto niyo sabihin? Ano last message po? Thank you talaga. Thank you, tita, sa lahat. Tapos ngayon ulit, thank you. Tapos sa dadating pa, thank you pa rin. Lagi, thank you. Thank you. Ayan. Isang I love you naman po in behalf of Mami Nieves and para po sa'yo. Tapos sabay flying kiss naman dyan. I love you, tapos flying kiss, Mami. Yes! Ay, ko naman Ate Shane. I love you. Wala, iiya daw si ate. Isang flying kiss naman. Napakaganda mo, Ate Shane. Huwag mo ikahiya, ang ganda mo. Isang flying kiss naman dyan. Yay! Again, Mami Nieves, happy, isa pang flying kiss. Isang happy birthday po ulit sa inyo. Napakabong happy birthday. More blessings po and more birthdays to come. At syempre po, Mami, pagdarasal po natin yung sakit na nararamdaman nyo ngayon. Pero okay naman po si Mami ngayon, di ba? Fight lang. Di ba po andyan si Lord para sa atin? So, happy birthday again, Mami. Thank you sa ating surprise artista na si Kuya Gab, to our Camarines, Nick's Classic Merienda. At syempre, thank you din sa ating surprise master petal si Kuya George for my clip for today. Wow, sponsor. Again, we are the DIOS Petals and Services. We don't just create on Captivate. Follow, like, share, subscribe to our social media